Hello mga Uragon, mga beshi, mga bay. Kumusta kayo? Kami ay lalabas puntang fish market. Bibili ng fish. Fish siyempre kasi market yun eh. Yan. Papunta kami fish market. May kusang riko. Video tayo, matagal tayong walang video po sa walang upload na video sa YouTube, matagal eh. Video na naman. Oo, pang-upload sa Picture natin mga isda. bibidyohan natin doon, mga isda lang. Bibili kami ng pangsigang daw, ulo ng maya-maya at saka ulo ng paniki. Yan, si Kusang Rico. Gaantay kami ng sasakyan. Sakay kami sa Colorom. 10. باقي زيادة 15 ريال زاد. لا ايش هذا؟ بس ما في مسكين. كلنا مسكين. ايوه مسكين لحالهم. سوي انا قلم سيدا ممكن ما يبقى سنة ما يجي. البلد هذا 15 ريال. لا لا. Yan na, sa fish market. Mainit. Daming tao, daming sasakyan. Napakainit. Isda. Maraming isda. Maraming isda. Sari-sari isda. Ito ang fish market. Tilapia. Ha? Lapu-lapu? Apa mo? 20. Sampo. Ang dami. Sampo. Daming Boy, para mas maganda. Alin? Ikaw, kunin mo. Sampo. Lapu-lapu ada. Ada maya-maya 10. Palaisdaan market. Galunggong. Dami. Lobster. Ikot tayo doon sa kabila, Kusa. Tingnan natin. Doon sa doon. Ha? Dito ba? Punta ron. Tingnan natin. Baka mayroong naiibang isda doon. Yung isdang lumilipad. Isdang lumilipad. Basa. Ayun oh. Tumpukan. Kusa oh. Tumpukan oh. Mahal yan. Sabihin nyo, 150. 75. Yung mga lapu-lapong natutuhog ba? Mga natuhog doon minsan. Nakatuhog siya.
Paminta pa kusa. Wala kang sarap yan. Ha? Ang sarap. Di ba ang sarap? Ay, ganyan? Oo. Lagi. Kamu telah bilang kilo. Okay, ma'am. Kilo kamu telah bilang. Ano dito ang sarap yan, boss? Ayan o, labahita. Kusa? Berapa tadi? 6 kilo. 6 kilo. So? 6 kilo unos. 6 kilo unos. Angsin. Sin. Barang, barang. Kamsin, 50. Kunin natin kusa. Kunin. Pag-bensin ko tayo. Oo. Mura na yan, ha? Oo. Yan na. Sarap to. Ang dami. Mura na yan kusa. Ay, tayo na. Ito isa. Parehas lang. 25. Ano ka, Madi? Ada sawa-sawa? Langsung ayo. 45 Mas yan. marami yun. 45. 45. Ilan lagi? 45. Hati tayo. Ito na kusa. Head? Into head? Ha? Lala. Ayan na bas. Ano? Ako dadala sa timba. A few inches later. Grabe init. Ahapang. Ayan, pawis, oh. Grabing init. Pawis tayo. Pauwi na. Uwi na mga beshi, mga bay. Nakabili kaming maraming isda, pakwan at limon. Tapos di tayo makapunta rin, manok yun, Ha? Manok. Saan? Yun, oh. Yung sariwang manok. Buhay pa? Siya, buhay pa eh. Diba, sa isang linggo. Ayun, oh, sayang, oh, di natin nakita yun. Sakay ng taxi. Uwi na. Grabing init kusa, no? Oo nga eh. Nagpawisan tuloy tayo. Grabe. Ligo pagdating. Maglalaba pa pala. Mamaya nga ako na ako maglalaba. Habang maglalaba yung uniform ko, punta na lang tubig doon sa planta. Nawalan tubig? Sa workshop namin, walang tubig. Hindi nag-deliver yung tinawagan namin. Nasirado yung tak niya. Panda. 61. Tadi sa Ayun, Panda Supermarket. Ay. Maluwang kalsada eh, no? Biyernes eh. No traffic. Friday. Holiday. Off day. Nice. Lapit na tayo, Kusat. Mababa na tayo. Ayun, check. Kasi pa ko biyernes. Itim lang yun ata. Two 2,000 years later. Yung kasang pa.
Kabili kami isda oh, malaman oh. Kahit ulo may laman. Ito oh, itong malaman. Isda. Ay, isda. Pakwan, 10 lang. Dito pa, ang aming mga nabili. Ayun, meron pa dito. Yan. Oh. Yung nabili namin labahita, nandito. Oh, lemon. Oh, Oo. 2 pack, tutorial. Kasi ito saan? Sa... Saka, ito na yung labahita na mara. 6 na kilo kalahati. 45 real. Aywa. Atawaran mo din lima eh, boy. Ha? Atawaran mo din lima. Oo nga. So, ayun na nga mga uragon. Ito ang aming nabingwit. Oh, ang lalapad na labahita. Oh, 6 na kilo kalahati. Lalaki! Wow! Lalaki, di nalugi. 45 real. Oh, 50 daw. Natawaran pa namin ng 5. Oh, Saan pa ka? malaman to. Ayun. Lilinisin namin para ilalagay sa rep. Pang-konsumo araw-araw. Pwedeng iprito, gawing sarsyado. Isang klase na, Oo. nabalita na to. Sarsyado. Mga sa Mario, kung nakita. Tapos yung sweet and sour. Ayos. So, ayun. Luto muna sa tosa. Ano na? Prito yun. Magpiprito muna bago isisilang. Wow! Yan yung ulo ng maya-maya. Prito. Prito, isisigang. Ayos! Linisin muna namin to. Marami to. Linisin.